Hala, may ganitong offer pala noon. Labanan si Canelo sa halagang 65 million. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman. Click mo lang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Manny Pacquiao, kilala noon na the Mexican Executioner dahil sa dami ng mga Mexican champion at ang iba ay alamat pa na tinalo niya. Gaya na lang nila Eric Morales. Juan Manuel Marquez, Same position to get hit with a straight punch. And he got hit with another one and He's another hurt one. now. He's And hurt. down He's he hurt. goes with straight left. That momentarily backs Pacquiao off. But he's going straight back. Third knockdown at the first. Marco Antonio Barrera, No, but Pacquiao is not backing off. If you had a guy that was He's getting hurt. Here comes Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's going to step into the ring. at marami pang iba. How many more? Down he goes. And Pacquiao stops the fight. Pero ayaw niyang tawagin siyang ganon dahil mahal daw niya ang mga Mexican fans. Sa dinami-dami ng nakalaban niyang Meksikano ay ni isang beses di pa siya lumaban sa bansang Mexico. Matapos napabalitang tanggihan ni Floyd Mayweather ang offer ng mga businessman sa Singapore na labanan si Manny Pacquiao sa halagang 65 billion US dollars, ay binunyag ni Ilocos Sur Governor Chavit Singson na kilalang malapit na kaibigan ng nooy congressman pa na si Manny Pacquiao na may offer pala silang natanggap mula sa kinikilalang pinakamayaman sa buong Mexico at naging pinakamayamang tao sa buong mundo noong 2011 hanggang 2013 na si Carlos Slim na labanan si Canelo sa halagang 65 million US dollars sa lungga ng Mexico dahil sa gusto ni Carlos Slim na mapagbigyan din ang matagal ng hiling ng mga boxing fans sa Mexico na mapanood si Manny Pacquiao na lumaban sa kanilang bayan. Naging pinakamayamang tao itong si Carlos Slim dahil sa kanyang mga negosyo tulad ng telecommunication companies, construction, financial institution, tobacco companies at marami pang iba. Kahit na dinumina ni Manny Pacquiao ang lahat ng pambato ng Mexico, ay sikat pa rin si Manny Pacquiao sa kanilang bayan dahil sa mabait ito at palakaibigan sa mga Mexican. Marami ang nananabik na makita na maglaban ang dalawa, ang alamat na si Manny Pacquiao kontra sa mas malaki at batang Mexican. Huling Meksikano na tinalo ni Manny Pacquiao sa taong yon ay ang mas malaki ding si Antonio Margarito na kung saan talagang nabugbog sarado at muntikan pang mabulag ni Manny Pacquiao gamit ang kaniyang mga kamao. That's ready to go. That's one of the biggest locked in a trap against a much bigger man. Fights his way out of it. Pacquiao hits him again with the left. Margarito nods at him. Pacquiao hits him at will. He's a former flyweight, beating up one of the biggest welterweights we ever saw. Habang si Canelo ay WBC World Super Welterweight Champion na sa mga taong yon nang matalo niya at makuha ang bakanting titulo mula sa kapatid ni Ricky Hatton na si Matteo Hatton via unanimous decision. wearing a Hatton water. His body shot from Alvarez on Hatton here in round 7. Listen to this. Hatton's only been stopped once in his career. Fights back and eats a right hand. Catch Hatton in an exchange with a left hook. Hatton landed a good triple left hook. Marami ang naniniwalang posibleng matuloy nga ang laban dahil sa kinaya nga daw ni Manny Pacquiao si Antonio Margarito na mas matangkad pa kumpara kay Canelo. 5'9 lang si Canelo habang 5'11 itong si Margarito at lumalaban na noon sa middleweight division habang si Canelo ay sa super welterweight division. Isang division lang ang pagitan kay Pacman, pero dumaan ang buwan at taon ay nawala na lang bigla ang tinuturing na napaka-exciting na laban noon. Di naman siguro takot si Canelo at lalong di naman takot si Pacman dahil kilala naman ito na walang inaatrasan na laban at kung pera ang pag-uusapan ay napakalaking halaga na ng 65 million US dollars sa taong yon. Siguro ang posibleng dahilan kung bakit di natuloy ang banggaan ay ang timbang matapos kasi labanan ni Pacman ang napakalaking si Antonio Margarito ay talagang inamin niya
na sobrang napakahirap ng laban nila. He's back in the fight as he's tasted for a moment the advantage of having Pacquiao against the ropes. This is Pacquiao's nightmare, locked in a trap against a much bigger man. Sa gabi daw ng bakbakan ay tumimbang daw siya ng 148 pounds habang si Margarito ay nasa 165 pounds. Kaya kahit nagulpi niya ang Tijuana Tornado at tinalo ay talagang ininda daw niya ang sakit sa buong katawan pagkatapos ng kanilang laban at matapos makuha ang pang-8 titulo. Ang kaisa-isang nakakuha nito sa buong kasaysayan ng boxing ay binakanti agad niya ito. Di na niya ito dinipinsahan dahil sa too much na daw ang mga ganyang timbang. Sa isang interview din, natanong mismo si Manny Pacquiao tungkol kay Canelo at inamin niya mismo na magaling ang batang Meksikano. What do you think about Canelo? It's good. Canelo is good. At sa isang interview pa ay tinuldukan din ni Manny Pacquiao ang mga haka-haka. Natanong siya kung may tsansa ba na maglaban sila ni Canelo. Sagot naman niya ay kinumpara niya ang laban niya noon kay Margarito na talagang nahirapan daw siya dahil sa laki ng timbang nito. Was there any talks of you and Canelo fighting, or was that just a farce? I don't know. Because I've been on the Margarito fight. It's too hard for me because it's too high, too big. But, you know, when I beat Margarito, and then the WBC asked me, "Are you going to defend your junior middleweight title?" No, keep it to the never mind. Amazing. I survived that fight. I mean, He was a lot heavier too after the weigh-in. the night of the fight, I was 48 pounds, and Margarito 165 pounds. Man, I can, I can carry the punches, but the thing is, after the fight, you can feel something, it's too much. Kayo mga pre, kung natuloy ang laban nila noong taong 2011 na nasa 32 pa lang si Pacman habang nasa 20 pa si Canelo, kanino ka? Sa kanilang buong karera, kapwa nila nakalaban si Shane Mosley at Miguel Cotto. Pero matatanda ang tinalo ni Manny Pacquiao si Miguel Cotto via 12 round TKO. Cotto is back is against the rope, and he fights his way off and goes down by the others in the corner, including head trainer Joe Santiago. Now Kenny Bayless does Habang unanimous decision lang kay Canelo. uppercut for Alvarez. Other uppercut, a right hand across the bigger man, bigger hitter. Like that hurt. Those hurt. His ability to absorb it over the other. Oh, good exchange of hooks. Tremendous left hook by Cotto. Alvarez Changes. At kahit unanimous decision ang resulta ng labang Pacman at Mosley, ay nilakdown ni Manny Pacquiao si Mosley sa 3rd round. Here. And it turned out to be a very good punch, straight left hand. I was actually straight left hand, and Mosley was in trouble, as evidenced by that. Habang si Canelo ay di niya nagawang knockdown itong si Mosley, bahagyang nahirapan at duguan pa si Canelo sa kanilang laban. And it's tense, Mosley. The clock allows him to find some room on the inside and go. Shoeshine stuff with one of speed bag punch by Shane and doesn't hold. It's at the most speed, the most style, the most of this fight. Alvarez with the uppercut. Tries to nail him one last time. Shane digs to the body. Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.